Hey guys! Ready na ba tayo matuto ng Japanese in Tagalog? Welcome to YS Online. Ako po ay si Dice with the Suzuki Nihongo Learning Center in Quezon City, the Philippines. Last lesson, pinag-aralan natin ang sentence structure, noun ga, arimas, or imas, to talk about the existence of a person, place, thing, animal, and location. Ugh. Ngayon naman, dagdagan natin ang sentence na ito with place ni sa umpisa ng sentence. Bali, ang sentence natin ngayon ay magiging place ni noun ga, arimas, or imas. Gagamitin natin ang place ni pag gusto natin sabihin kung saan ang ating bagay, tao, or hayop. Ang particle ni natin is also known as our place or location marker. So, di ba sa English, meron tayong in, on, or at? Sa Japanese, lahat ito ay nasasabi ng ni. Ito ang nagmamark ng lugar kung nasaan ang tao, bagay, or lugar. Okay, sa pattern na ito, gagamitin pa rin natin ang noun ga, arimas, or imas. Idadagdag lang natin ang lugar kung nasaan sila. So here, meron tayong libro, or hong in Japanese. Nasaan ang libro? Nasa kamay natin, or te. So yung sentence ay magiging te ni hong ga arimasu. Another example. So, meron tayong cellphone or ketai sa bulsa or pocket to. Parang sinabi na natin sa English na pocket na ginawang Japanese pronunciation lang. So, kung sasabihin natin mayroong cellphone sa bulsa, sasabihin natin ay pocket to ni ketai ga arimasu. Gets ba natin kung paano gamitin ang sentence structure? Madali lang yan, di ba? Alright. Kayo naman. Let's try these exercises. Leave your answers in the comments section below. Alright, that's it for today's lesson, guys. If you like this video, be sure to like and subscribe para ma-notify tayo pag may bago tayong lumalabas na video. Thank you very much for watching. Until the next time. Ja, mata ne.